Panibagong araw panibagong vlog. For today's video ngay, ipapakita ko sa inyo yung niluto kong anim na buong fried chicken. Bali, yung anim na pirasong buong manok nga na yan ay nagtitimbang ng 11 kilos. Ito nga pala yung isa sa iahanda namin sa bagong taon at ang sabi nga nila, wag daw maghahain ng manok. Para nga daw hindi ka mag-isang kahig, isang tuka. Kayo ba, naniniwala din ba kayo sa ganong kasabihan? Kami ng pamilya ko, hindi kami naniniwala sa ganong kasabihan. Kaya naman, anim pa yung niluto namin na manok. Baka nga matanong ninyo bakit anim yung niluto kong manok dahil nga anim na pamilya ang kakain niyan. Hindi naman lahat ay e ihahain namin sa lamesa namin. Ipamimigay namin yan sa aking mga tita. Si mama nga pala nagpunta sa palengke at siya yung bumili ng manok na to at nakakatuwa siya sobra. Talagang hindi niya pa pinahiwa kabilin-bilinan at nakailang ulit pa nga ako sa kanya na ang sabi ko ay ipahiwa niya na dahil ang lulutuin kong fried chicken eh yung nakadapa. Abay, kesa naman ibalik ko pa to sa palengke, eh ayan, kumuha na nga ako ng matalim na kutsilyo at ako na nga lang ang nagbiyak sa gitna. Madali lang naman tong biyakin sa gitna, kaya nga lang eh mas maganda sana kung napabiyak niya na sa palengke, eh di sana nagmamarinate na ako ngayong oras na to. Hinewaan ko na nga din sa bandang hita at hinawaan ko na nga din sa bandang ilalim ng pakpak para mga manuot at pumasok ang mantika at yung mga pampalasa na ilalagay natin mamaya. Baka nga sabihin nyo, bakit hindi na lang ako bumili? Bakit ako pa yung magluluto? Pinahirapan ko pa yung sarili ko. Ewan ko ba, pero mas masarap talagang kainin kapag pinaghirapan mo yung kakainin mo, ba? Diba? Inalis ko na nga pala yung mga puwit ng manok at kada kakain o magluluto nga ako ng manok, talagang inaalis ko nga yung puwit. Kayo ba inaalis nyo din ba yung puwit o kumakain kayo ng puwit? Hala, parang ang sagwa naman ng tanong ko. Bali, ang mga panimpla nga pala na gagamitin ko dito ay unang-una itong kalamansi. At dahil anim nga yung manok, isang kilong mahigit na kalamansi ang ilalagay ko dito. Buti na nga lang at nandito nga si nanay. Siya nga yung palagi tumutulong sa akin kapag maghihiwa-hiwa. Kailangan nga din pala e bali-baliin nyo nga yung buto ng manok. Kahit kasi fried chicken o inihaw na manok pa yan, mahirap talaga maluto yung loob. Kaya ang ginagawa nga namin, e binabali namin yung mga buto. Ayan Ayan nga, naglagay na ako ng patis, kalamansi, naglagay na nga din ako ng pinitpit na bawang. Tapos naglagay na nga din ako ng pamintang durog at ito nga mga nilagay ko, eh tansya-tansya nga lang. Para mas maging malasa nga, naglagay na din ako ng garlic powder at paprika powder pero itong mga to ay optional lang. At syempre naglagay na nga din ako ng magic sarap para mas masarap. Bali, imemekos-mekos nga lang natin muna to insan hanggang sa pumasok nga yung mga panimpla na yan sa loob ng laman ng manok. Kailangan nga din, eh, masama sa hihihinin nyo yung manok at kausapin nyo nga. <laughs> Kwento nyo na nga lang dito sa mga manok na to yung New Year's Resolution ninyo. <laughs> Nung na megos -me ko na nga, napansin ko na parang kulang sa paminta, kaya nagdagdag pa nga ako ng kaunti. Kailangan nga, masarap tong mga manok na to dahil baka mapintasan tayo ng mga kamag-anakong mapanghusga kabang Abang nakamarinate nga yung manok, ay ito namang pinsan ko, abalang-abala sa pagluluto ng pata ng kalabaw. Kaninang alas tres ng madaling araw niya pa nga yan isinalang. Bali sa talyasi nga pala na yan namin ipiprito yung manok, pero nauna pa maisalang itong siniana na Naalala ko kasi yung kawa bath. Sayang nga lang at wala kaming mga bulabulaklak. Ang tagal nga palambutan itong siniana kaya naman itong sinanay ay pinanood ko na lang habang winawalis niya yung mga kalat namin dito. Ganito talaga mga matatanda, ano? Talaga mahilig silang magwalis-walis. Sabi ko nga kay na itigil na yung pagwawalis dahil baka mawalis niya nga yung swerte. Kaya naman sabi ko sa kanya, ay lagyan na nga niya ng itlog itong mga manok na to at maglagay na nga din siya ng cornstarch. Hindi nga siya makapaniwala sa sinabi ko sa kanya na lagyan niya ng itlog at cornstarch. Kaya sabi ko sa kanya, Nay, magtiwala ka lang sa akin. Alam ko mas matanda ka sa akin pero pakinggan mo ko this time. Ayun nga si nanay, palagi nga namin siyang napagditripahan dahil sobrang babaw talaga ng luha niya at talagang maramdamin. Pero maaasahan mo talaga yan kahit saan, lalo na nga sa paghihiwa at pagbabalat ng bawang sa breading, ay naglagay na nga ako nitong breading mix. Tapos naglagay na nga din ako ng all-purpose flour at pamintang durog. Naglagay na nga din pala ako dyan ng kaunting asin at kaunting-kaunti lang talaga yung nilagay ko dahil ayaw naman natin ng maalat ang buong taon natin. Sinalang ko na nga itong talyase para nga mapainit na natin itong mantika at madami talaga ako nilagay para medyo lumubog naman yung manok. Yung manok na nga lang yung lulubog dahil ayoko nang malubog sa utang. Pinahiran ko na nga ng breading mix itong buong manok. At talaga naman sinuguro ko na buong katawan ng manok na to eh may breading mix. Bago ko nga isa lang, tinanong ko na nga muna sila kung ano ba yung uunahin ko. Kung yung balat ba o yung loob. Ayun ba, ano ba yung inuuna nyo? Comment nyo dali para maisa lang na. Hi, ang tagal niyong sumagot. Kaya naman ang inuna ko na lang nga uh, ay itong loob. At hindi pa nga siya medyo nakadapa. Kaya naman din napapa nga namin yan. Hindi nga masyado nakalubog yung manok. Pero okay lang yan. Dahil babalik rin pa naman natin yan mga beshi And finally, a real happened to me. Ayan nga, luto na ang anim na buong manok natin. Namin lang pala, hindi pala kayo kasali. Charis! Kali na, na nga ako kung ano ba yung pinakamaganda yung pagkakaluto ng manok. At ito nga yung napili namin, yung nasa bandang ilalim. Grabe, sobrang lambot talaga yung pagkakaluto ng manok at ang sarap ng timpla ko, in fairness. So, share na nga lang muna for today's video. Happy New Year and thank you so much for watching. Pa-like and share!